natin. Sampol. Ito yung bayawak. Pag pumasok dito, matamaan niya ito, masisilo siya. Parang ganito. Ayun. Ay, hindi nakatakas. Nakatakas yung banyas. Hindi siya nasilaw. Iba yung nasilaw mga kaparparalan. Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman si Kaparparalan, mga kaparparalan. Gagawin po namin ngayong araw, magsisilo kami ng bayawak ni Wawang, may kasama ko. Po yung gamit namin. Bali ito PVC, 2 butas. Lalagyan natin to ng 2 silo. Doon tayo magsisilo sa mga kakawayanan. Papakita namin mamaya mga kaparparalan. Tayon! Dito po kami magpapakat banda mga kaparparalan. Kasi sabi ng kasama ko, itong batang to, may nakita daw sila dito na malaking bayawak. Uhulihin natin. Dito po nila nakita yung malaking bayawak mga kaparparalan. Dito tayo magpapakat doon sa ilalim nun. Tsaka dito sa mga kawayan-kawayan. Sana majakpatan natin yun. Malaki daw sabi nila. Ito po yung pakat natin mga kaparparalan. Dito po siya papasok sa kailaliman niya. Bali double ito. Pwede pumasok dito. Pwede pumasok dito sa kabilang banger. Yan. Ito po. Ito po yung silo natin. Oh, videoan mo ako para sabihin mo na igagalot natin dito sa sa paltik. Sa paltik niya. Tatali natin to dito. Easy lang. Yan. Pag matali na ito mga parikoy, papairutan mo para makuha si bayawak. Tapos dahan-dahanin natin ilagay ito dito. Ito. Yan. Yan yung lock nya. Pag matulak dito, pumasok dito yung kukuha sa kanya, ito yung silo natin. Lalagay natin dito. Yan. Pag pumasok dyan mga kaparparalan, matatamaan nito sa ilalim. Parang ganito, mag-atras ka doon pare ko. Baka tayo. Kaya sampulan natin. Sampol. Ito yung bayawak. Pag pumasok dito, matamaan niya ito, masisilo siya. Parang ganito. Ayun. Ay, hindi nakatakas. Nakatakas yung banyas. Hindi siya nasilaw. Iba yung nasilaw mga kaparparalan. Magiging ganyan, Pag maggaganyan na siya. Parang palpak yung natin Pero ganun yung mangyayari mga kaparparalan. Ulit. Ito po yung mga kaparparalan yung niya. Lalagay natin dito. Yan. Tapos dito po yung silo niya. Silo. Lalagay natin dito. Ito lang. Ganyan lang mga kaparparalan. Tapos pag pumasok na yung bayawak dito, matatamaan ito sa ilalim, masisilo yan siya. Parang ganito. Yon. Kuha ang bayawak. So ganun na lang. Mabaho po yung ilalagay natin dito mga kaparparalan, yung atay ng manok. So magiging ganito po yung forma ng silo natin. Ito, yan. Bali double. Kung 2 yung papasok diyan na bayawak, 2 yung makukuha mga kaparparalan. Ito po, papakita ko yung butas-butas niya. Yan. Pag matulak ngayon sa loob, masisilo. Ganun din sa kabilang banger. Po. Yan. Papainan natin yan ng mabaho para maamoy nila. Papasukin nila dito sa loob. Yun. Unang natin to, pakat. Ito po yung pain namin, pasintabi po kasi mabaho po ito. Mabaho. Para lapitan ng
Ito po yung ano, lamang loob ng manok. Kaya natin bulong. Nya. Yung sikdaan. Isa nga muna. Ito po yung ano, kinain ng manok. Isulsul mo yung nagnawang. 10. O sige, tasit pa ikabil mo tinga bandan eh. Patinggam patinggam muna. Ayun ang pay. Hindi nga tatanim may isa. Hindi nga tatanim may isa. Ata. Ah, tubara na. Yan. Tagay. Wait. Yan, lagyan ng mga tinain ng manok. Tingnan natin, bay. Apa ni? Yun. Medyo inuud na yung pain natin ah. Tibay? Yun, tama na yan. Ito na po yung pangalawang ano natin, silo natin mga parparalan. Tumuwid pa kami ng ano, ilog. Takal mo tama amin na. Tundig na. Yun. Sabi sulupinan. Hoy, sige. Patingga ma. Yan. Yun, tapos. Yun. Kapoy sama. Isa? Hoy. Ton. Ito na po yung ano, panglas na ano, pain natin. Yun, nagkulang tayo ng ano, tali. Ito na lang yung last na ano, bali tatlo lang, dalawa, bali anim mga kaparparalan. Lagyan ng pain na mabaho. So ayun na nga mga kaparparalan ano. Bali tatlo lang yung nalagay nating pangsilo. Babalikan natin yun mamaya mga alas 3. Kami muna uuwi at kakain. Sana samahan nyo pa rin si kaparparalan na ano, manood. Ay babalik mamaya. So, pupuntahan na natin yung ano mga kaparparalan, yung pinakat natin kanina na ano, silo ng bayawak. Sigurado ajiwang danagar nala na. Sure ball no may nakuha. Tomorrow is another day ah. Titingnan na po natin yung pakat natin mga kaparparalan kung may nakuha ba o zero. Sabi ng kasama ko magaling daw siya magsilaw. Tingnan natin ba yung abilidad niya. Abilidad sa paghuli ng bayawak. Yan ay nagpakatantan to ya. Kawayan. Titingnan natin yung unang pakat natin mga kaparparalan kung may nakuha ba.
Awanwang. Awan na eh. Walang kumain sa pain namin. You know? Wala pong kumain sa pain namin mga kapraparalan, no? Walang kumain. Wala din yan. Ha? Ha? Yayay? O nala na dyan pakat ti Jai? Nag? Kasi lang ay lumagto. Nagpauli. Baka suna dyan ah. Walang nakuha kahit yung andun mga kaparparalan na walang nakuha. Baka 24 hours daw bago makakuha. Pakita na dyan may sawang. Doon po banda yung pain na isa. Pero hindi na namin pupuntahan kasi walang nakuha. Babalikan natin bukas. Ay, ba? Next another day? Una. Next time another day. Nakataas yung ano mga lods. Ito pangalawang balik na natin to pero doon. Nakataas pero walang nakuha. Baka kinuha kaninang umaga ng mga nagatrap ng mga ano dito. Lobster. Doon banda mga lods, so doon. Tignan natin. Ang lalim mga lods. Baka ibang kumuha, nakapataas kasi yung ano. Kataas yung ano niya. Yung silo natin kaso parang may kumuha. May kumuha sigurong iba. Titingnan natin. Ayun o, nakataas mga idolo. Pero hindi nakuha. Tingin ko baka may kumuha kanina dito. Yung dalawang pain namin walang laman yun. Ito lang. Pag-asa sana pero ito mga lods oh. Ayun oh. Yun sana. Nakalabas yung ano oh, lumabas. Pero hindi nakuha yung ano sa. Nakuha. Parang palpak tayo ah. Kawala. Or baka may kumuha na dito kanina. Ayusin natin ulit. Walang nakuha mga kaparparalan. Zero tayo. Yung dalawang pain doon walang nakuha. Tiningnan ko na yon. Pero ito nakita ko kasi na nakapataas. Ano? Nakatakas siguro. Babalikan na naman natin mamayang hapon. Baka sakali. Bali 3 beses ko na to binalikan pero walang kuha. Baka sakali tayo mamaya. Parang palpak man yung ano natin ah. Ito. Aray. Walang pumasok. Ano natin? Silo natin. Tapos yung isa mga kaparparalan dito banda. Wala ding nakuha yun. Palpak. Doon banda mga parparala no. Hindi na tayo ano kay wala mang nakuha, hindi na tayo pupunta doon. Dito daw nagtatago yung bayawak pero wala man. Palpakings.
Dito mga kaparparalan, dito kami kumukuha ng ano, lobster, kaso malalim, yung crayfish. Hanggang dito na lang siguro muna ang ating video mga kaparparalan. Kung may nakuha, kung may makuha tayo, ating i-upload. Pero wala tayong nakuha palpak. Sana suportahan nyo pa rin yung ano natin, parparalan na video natin mga kaparparalan. Eto, babalikan ko pa ito mamaya mga alas 3. Kasi sabi nga nila mayroon daw bayawak pero wala namang nakuha. Sa lahat ng mga sumusuporta sa aking video na parparalan, maraming salamat po. At sa mga patuloy pang susuporta sa parparalan nating video. Hanggang dito na lang ang ating video. At maraming salamat. I love you.